Yan, nakakatakbo pa. Yun, yun. May nahuli na akong dalawang daga. Ayan. Ayan ang mga kasinag. Ito na. Tamang-tama mga kasinag, umuwi si Bagwis. Habang pinapakain ko si Magayon dun sa Maynara, pumunta doon si Bagwis. Pakainin natin mga kasinag. Update ko naman kayo ngayon. At dala na natin itong daga na pagkain niya. Bagwis! Puntahan na lang natin mga kasinag doon si Bagwis sa Maynara. At maperpresko kasi doon kisa dito sa lugar na ito. Magaganda pati yung lugar doon. Apo, andyan ako! Yan, sige nang huni. Gutom na talaga si Bagwis mga kasinag. Ilang araw ko siyang pinapakain ng manok. Hindi man, nakikita niyo naman sa mga vlog ko mga kasinag na hindi na talaga kumakain ng manok si Bagwis. Ang gusto talaga niya mga buhay na, kagaya ng mga daga. Ayaw na niya ng manok. Bagwis! Ayan na si Bagwis mga kasinag. Diba? Na-update ko naman kayo. Ayun, sa taas si Bagwis. Taas ang puno. Ayan, ayan. Yung daga na ipapakain natin kay Bagwis. Opo. Mga sinag, ayan si Bagwis. Itaas-taas ito naman yung daga na ipapakain natin sa kanya. Ilalabas ko muna sa hawla. Tingnan natin ang sako na ito. Ayan mga kasinag, sinunod ko yung sabi nyo na balian ko lang ng paa. Binali ko na yung 4 na paa ng daga. Tignan natin ha, itataktak ko. Titingnan ko mga kasinag kung makakatakbo pa ito. Ayan o, ayan. Ayan, nakakatakbo pa. Yun, yun. Sige na, banata na yan. Ang bilis si Bagwis mga kasinag. Kahit pala balian ng paang daga mga kasinag, nakakatakbo pa. Ayan pero hindi na mabilis, mabagal na. Ang bilis ni Bagwis. Nasa taas siya, bilis ng lipad pa mga kasinag. Kasi baka makatakas naman, pagkain niya na yan Sige, banaran mo na yan.
po. Mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Nandito na naman. Mga kasinag, hihingi pala ako ng paumanhin sa mga nag-comment na napapabayaan ko daw si Bagwis. Nung mga nakaraan mga kasinag, ilang araw nga siyang hindi kumain ng karning manok. Isang beses lang siya kumain. Kaya hihingi po ako ng paumanhin sa inyo mga kasinag. Si Bagwis mga kasinag, hindi ko naman pinapabayaan. Marami nagko-comment na pakainin ko daw ng isda, mga tilapia. Mga kasinag, si Bagwis kasi simulat sa pool, kabisado ko ng kanyang pag-uugali. Hindi talaga siya kumakain ng isda. Kung bigyan ko man siya dati ng isda, tumitikim lang talaga. Hindi niya talaga gusto ang isda. Ang gusto lang niya mga kasinag, puro karni, lalo na yung may mga dugo. Kaya puro karni lang ang binabaho ko kay Bagwis mga kasinag. Sa lahat ng aming viewers, subscribers, sa mga basher namin, maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Hindi ko po pinapabayaan si Bagwis mga kasinag. Bagkus inaalagaan kong mabuti si Bagwis mga kasinag. Hindi ko po talaga siya pinapabayaan. Kitang-kita nyo naman mga kasinag ang sakripisyo na ipinagkakulob ko kay Bagwis mga kasinag. Kasi responsibilidad ko mga kasinag na alagaan talaga siya. Kaya nagpapasalamat ako ng maraming mga kasinag. Kahit anong hirap ang dinaranas ko sa pag-aalaga kay Bagwis, okay lang mga kasinag. Basta nandiyan kayo na sumusuporta sa akin, na nagmamahal sa amin ni Bagwis. Magpapasalamat ako ng marami sa inyong mga kasinag. Salamat pala sa nag-sponsor, nagbigay ng pambili ng rep. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na po babanggitin ang inyong pangalan kasi ayaw nyo namang ipabanggit ang inyong pangalan, lugar o kung anong pagkakakilanlan nyo. Kaya maraming salamat po sa inyo idol. Kaya humihingi po ako ng paumanhin sa inyong mga kasinag, sa lahat ng mga nag-comment, sa mga nadismaya na hindi ko na daw inaalagaan si Bagwis. Pasensya na kayo mga kasinag ha. Basta mga kasinag, huwag kayo mag-alala. Inaalagaan ko pong mabuti ito. Napatay na niya yung daga mga kasinag. Napatay na niya. Ayan mga kasinag, iwan muna natin ng konting oras si Bagwis.
para makakain naman siya. Kasi hindi makakain yan pag nandito ako. Update ko muna kay Magayon. Andito si Magayon mga kasinag. Habang pinapakain ko si Magayon kanina, dumating si Bagwis. Ito si Magayon mga kasinag. Ayan, inaabot yung palay. Ayan, gustong abutin yung palay. Hindi mo maabot yan. Masarap ang palay? Hindi pa nakakatikim. Hindi pa naman nakakatikim ng palay yan si Magayon mga kasinag. Inaabot pa lang niya pero hindi niya maabot. Kasi pag ako kasi nagtatali sa kanya, sinisiguro ko mga kasinag na hindi talaga siya makaabot sa palayan at mapapagbayad tayo ng wala sa oras. Yan na si Magayon. Pag uwi ko mamaya mga kasinag, update ko naman kayo kay Pitoy. Tapos sa mga nagpapa-shoutout dyan, shoutout ko kay mamaya. Maraming salamat po talaga mga kasinag Huwag po talaga kayo mag-alala mga kasinag. Kung nakikita nyo sa vlog ko na akala nyo pinapabayaan ko si Bagwis, hindi ko pinapabayaan mga kasinag si Bagwis. Kaya pasensya na po talaga. Uy, huwag mong suwagin ang paa ko. Kung makikita nyo mga kasinag, ayun si Bagwis. Doon niya dinala yung kanyang pagkain na daga. Tapos si Magayon naman mga kasinag, ito na, lumipat dito sa uluhan ko. Ayan ayan si Bagwis mga kasinag, dala yung daga na pagkain niya. Dito nga itinali si Magayon para lulublog na lang siya dyan sa tubugan niya. Kasi tanghali na uuwi muna ako mga kasinag. Iwan ko na muna si Bagwis at Magayon dito. Ayan naghahanap lang yan si Bagwis ng malaking sanga na pag dadapuan niya para pagkain niya doon sa daga na dala niya, hindi mahulog. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Sa lahat ng magpapa-shoutout po dyan, shoutout ko kay mamaya sa bahay mga kasinag. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang gabi. Sa lahat po na nagpapa-shoutout dyan, shoutout po kayo. Shoutout pala kay Alejandro Curacha the Master, Rex TV, Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico, Ken Sander Japan, Swig TV Official. Shoutout din kay Ma'am Chinchin Mansano. Shoutout pala kay Eric from Santo Tomas, Batangas. Shoutout pala kay Rone Pereira from Muntinlupa. Boss Botchog TV, shoutout. Tito Maignos from Davao City. Shoutout pala kay Hel Paco aka Bagwis at sa kanyang kaibigan na si Jim Bapul. Shoutout din kay Denver Apolinario, IY Ran, Jesus de los Reyes from Pampanga. Shoutout pala kay Ronald Guerrero, Calvaredo Vlog. Shoutout pala kay RCC, Melinda Lauta at sa Lauta family from Pilar Sorsogon, Hammer Mile. Shoutout pala kay Manolito Rodel at belated happy birthday po sa kanyang misis. Happy birthday po. Bigyan ka sana ni Lord ng marami pang birthday. Shoutout pa kay Melos Adventure, Gala TV, Bisayang Caballero. Shoutout pala kay Tony Ruelo, Rupina Floresca, Boy Pinoy TV, Kapus Max TV. Ayan mga kasinag, sa lahat po nagpa-shoutout dyan, maraming salamat sa sulit na suporta na ipinagkakaloob nyo sa amin ni Bagwis. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Hanggang dito lang mga kasinag, bye bye!